There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Mr. President, pwede payakap. Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, x-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan ma-hospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na 3 beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho, isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi ka panatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Maupay nga morning. Kumusta yung nga dadto natin mga kapatid nga nakatutok yan na itong iraradyo DYS Radyo Pilipinas Radyo Publiko Borongan. Biyernes kitang adlaw. Mayo 15, iyay! Damo yan na man mamaso di amon. Mapaso dito hit entablado. Na natin mga balitaan mga graduating student at Eastern Samar State University. Sumusta yun? Sugad man nagton mga kag-anak, mga tita, mga uncle. So,
Kuya Mark, paldohin niya na mga pahusayan. Anatiya nga oras, so nina dahiton udto Kuya Mark. Adto ni hiton grandstand hiton Eastern Samar State University main campus pagdudumaraa. So nina City ka urudto. Nga tanan nga kalsada ti pagkadto Eastern Samar State University. Sana diri mag-ura-urahing kamapaso yan na nga adlawan Biyernes. Kaya bisan ka pa magpayong ay matiburay tayo raulas. Ang mga makeup dyan, Kuya Mark. Kuya Mark, dito natin partner. Tulanay Kuya Euphem Mahanig. Sana all Euphem. Ayaw hingalimtian sana pod kami di dahit pag itosin laso. Nalaga kuno ate. Wag kakape. Siya din mga Pilipino. Ambot nga ho, bangila damain I-State, iya pagkahigid siyan. Balita ho, anumanitan iyugin kakabisihan, yan ang morning, iton, Biyernes, Mayo 15. Uy, salamat na kita po kami didinhan kalendaryo nga gutikso, kay agsabla kitahin, alams night nati kalagas, agsabla kitahin, mawaw mali nga mga pitsa. Sinasabot na ko no ate. Di natin isi-share din mga pa-update natin na pag-asa na nasugad man na natin na mga kapatid han civil defense din hinaman na Arion Ucho nga na bisa pangani ito na sentro nga buhatan it civil defense. Nabalandra din na hitaira mga post na din pagpahinumdum atin nga magin eto mapinalanggaang kita ito natin panlawas ilabi na nga makaka-experience na naman kita hin mapaso nga temperatura yan ang adlawhan Biyernes Mayo 15. Tikang pamain na naglabay nga mga simana permi na kita special mention ni pag-asa kung pagtaga mapaso gipasui nga panahon describe pa nga nira nga danger kung magre-resulta ano yung peligro nga kamapaso salit ingat-ingat. Bisan ko naging iba na ni pag-asa nasaring yan na DUST pag-asa din atin ha Eastern Samar, Borongan Eastern Samar ada kita 44 degrees Celsius sugad man ito natin mga kapatid dito naman na bungtuhan giwan sa liwat ining heat index itong iram ma-experiensyahan pinakamapaso nga temperatura nga posible natin ma-experiensyahan yan ang adlawhan Biyernes it's 60 pagahin kay danay pagkakakilip gina-update ininira dani pagod na dudugngan iyay uy adi ipay inya aning pag-pronounce yes ate pakipanawagan takbugto nga adto dapit may basay it-upod mga taga-binuwangan upod na itibayaw kay diri pahira maaram nga hitatay in tinalikod na kadayunan adto maathira yes didto adto hira hitamay basay dino pa daw laat an ngaran ni tatay uyan mga kaseukan ni ipay nga adto habasay nga pwedeng mga taga-binuwangan pinaulit na kamanay nga di naman na syudad na Borongan
kay hiyo tatay en tinalikod na ha kadayunan. Pag idag-idag kam nga dihin pag uli asyudad na Borongan. Kirita din nasa ring pag-asa ini nga again share nga impormasyon nanto natin mga kapatidan OCD mapi kasi na dinita ira graphical presentation dinaaton Eastern Visayas Tacloban City 20 ka dyan 42 degrees Celsius tapos sa aton na syudad ng Borongan 44 sugadman Hagiwan samtang dito maasin Southern Leyte and 42 degrees Celsius. Uya, adira, Sir John. Wagpapalveris siya sinira, Sir John. Kay sugad dan iba pa nga mga state university din na Eastern Visayas nan mamayagpag ita mga board exam result. Todos nga dan mga state university. Labi na natin. Siyempre, sarili atin. Hindi naman ng Eastern Summer State University. Tapos si Sir, oy, congrats Sir ha. Kay mapaso naman ni Sir. Ting naman, Juris Doctor. So, pwede na kamo Sir magsasaway. Ay, Sir, sabay ganun. Kay may nahat magtatanggol. Ibe, kita damahin. Ulit ni Sir favoritism. Tapos, eto, Davao City, 43, Surigao City, 43 degrees Celsius, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Hinatuan, 43 degrees Celsius. So, gadita, Agusan del Norte. Di ba kakilap? Dinan ma-interview ni Sir Alan Alianigan natin mga kasugbo ng tuwan pag-asa nasaring atira nasaring natin dito weather specialist nga kakilap. Ang irat gintatan siya nga pinakamapaso nga temperatura in mahipapatik dito ar Surigao del Sur nga Agusan del Sur at 47 degrees Celsius. So, pwede makituro sa maibana na gain nga kamapaso. Pero maging ano pa man, magpabiling na kita nga resilient. So sana mag-idog-idog damang kita hina pagbuhat bisan lit mga talagudsing nga dili naman magipasuihi Mother Earth. Kay to pahit ka mag-araman darahit climate change it kalibutan mag-evolve la itiya mag-adjust la itiya. Stay kita hanggang kailan ibang aton kakayanan nga maging resilient simbako inawabot na inhintag 50 degrees Celsius. Yay! Monorolat at mahitsura. Wadi mo pa'y kay imging kompleto ipay. Hirostiko Calceta Yape. Llorente. Sige, Rostiko Calceta Yape. Aadtungayan paglalamay. So diri nga diha binuwangan kundi eto ang mga kaseukan ipay nga adto basay upod in mga taga binuwangan pinauli kam diri nga diha syudadan Borongan ha binuwangan kundi ngadto Llorente kaya adto yo tatay Rostiko Calceta Yapi paglalamay. Tansyo ipayahin ni naman nga pag klarado adto na impormasyon and namon condolences. Ay paresluwat nga da natin kapatid kan Kuya Juji Ador, condolence my friend. Eto, para ton mga kabaro ni Ate Sok, higayon na natin. Ilabi na anton mga nag-iidadhin, eto, 35, nga da naman ha, 65 anyos. May nagpapadayon yan naging dudumara nga cervical cancer screening. Dito naman dapit may kanda Kuya Kurt, dito multi-purpose gym, barangay Kampisawa Government Complex.
Nagtikang na ini kanina pan alas 8 aga nga ni saring pangani ni Kuya Kurt ate ano ipang bisi-bisihan man didiha gym kakulupan kulup kay pangandaman na tanaten mga resgaduhan nga mga taga City Health Office hini nga iragin dudumarayan na nga cervical cancer screening salita naton mga kabaro nga nag-iida din 30 ateka nga da 30 nga yan 30 nga da sa 65 anyos nga pagpahimulusan ini naman nga serbisyo panlawas nga ginpapaangbit iton aten mga kapatid mga kasugbungan City Health Office ini daw good in upod ini haton ira nagpakalinya nga aktibidad hit pagtigaman iton cervical cancer awareness month hiniya na nga bulan han Mayo sanglit igin papahibaro iton lokal nga pamunuan ng syudadan Borongan ipinagit City Health Office ganda Patricia Apita nga magdudumara hirayan na libre nga cervical take note libre nga cervical cancer screening pwede naton ira mga iginlinya nga aktibidad kasumpay ni nga pagtigaman naton pakid-join iton kanan cervical cancer awareness month ipinagi daw gud ini adton kinatawag nga visual inspection with acetic acid ngan upod pa dinhi aton HPV DNA testing para ton mga kaubayan nga nag-iedad din 30 nga din sa 65 anyos nagatikang nain kaninan alas 8 han aga nga ni kakulupain hira sige naton ira pangandaman hanton mga staff ni Dra Apita dito naman hita ira binyuhan a multi-purpose gym a barangay Campisaw a syudadan Borongan uy mga kabaro higayon tanain para sa mahit agap kita nga nagpapay-screen diri nahin may na natin inaabat. Para namang interesado, mahimo kumadtuan pinakaharaning health center basin magpalista dra pwede pa humabol. Sige nasa ring padaman didi nga limited adton slot. Sige. Agap nala kami kang paghinulat na nga dauro unina. May padidi pa PS magburublig kita ipinagihan pagpapaabot hining impormasyon aton mga kabaro. Samtang 23 minutos na nakalabay alas 9. Sir John, may ninira pa good news sa atin kasumpay taira pag bubuhatan nga graduation ceremony. Di ba kakadap nagkamaydahin na pre-commencement exercises. Yan na talaga aton katungtungan ng graduation rites ng Eastern Samar State University. Yan na ining adlaw pag dudumaraaw uni na hiton kelup dito naman hiton grandstand hiton Eastern Samar State University didi naman hito main campus sa syudadan Borongan barangay Maypangdan yay sobrahin 2,000 nga mapaso natin nga mga graduating students and magka-iba-ibang colleges na nasabing institusyon ng edukasyon. So dami niya na nagkakatimahan Kuya Mark pudnaan sister ni Kuya Mark. Nga imo kala di daha. Congrats sa pati daman niya na ni Kuya Buboy. Nagkukoy pure damay ni Kuya Buboy kay mapaso damay nira ngay Tita Lorna kay ananakis daman ni Kuya Buboy uy nagyayano pala niret nga mga cum laude magna cum laude ano raman pa ka uno rala basta kay makapaso damo nga tansyo dear God and congratulations ko dos liwat nga dano haton mga kag-anak nga sugad man haton Eastern Samar State University nga naniniguro nga mga kaproducer kita hin di kalidad nga mga graduates nga makapagpapaangbit hin professional services nga di naman haton nga di aton ay nga din naman kita hit pagtaga kapadawlain pagtaga kuryente. Di ba upo din han again share kanina hanaton mga kapatid dito naman na Southern Leyte. Ini nga pag manual load ini nga aton
Yes, sir. Uy, sir, pulverized na imuyo pala. Na simple line nga, my friend. Ito din, sir. Ito na pasok. Sir, good morning. Good morning, Damo Ate Sok. ateng Good balon morning, nga mga balita gigupihi pa Opo. daman pero And- unahon na lang namin Yeah. pag-congrats pagkodo sa iyo, sir. Ilabi na iton bugos nga iso family iton damo nga mga blessings nga nakakarawat hit universidad, sir. Thank you very much, Ate Sok. Thank you very much for having me here at DYES. And of course, to all the listeners of DYES, magandang umaga po. Ang ganda po ng panahon ngayon, Ate Sok. Mainit nga lang po, no? Apo. O yay, sir, ingaat na mait minaman nga tag 43, 43, Parang heatwave, mag-heatwave na. Murag no? na Yeah. 48. Kung dumatong ni mga 54, sobra na siya. no? Wano Wag na dulatan naman. na titsuren tag 54 na. Sobra. Jesus Christ. Yeah. We are here. Yes, okay? sir. Yeah, Ate Sok, okay, thank you once again, okay? We're inviting everyone, okay, to come and watch, okay, the 63rd commencement exercises of the Eastern Samar State University main campus in Borongan City. Assembly time po, yung aming processional po will start at 12:30 this 12:30. afternoon. Opo. So, by exactly mga 1:30 dapat settled na po kasi yung ating pong commencement speaker po is expected po to be at the venue po mga 2:30 or 3 o'clock in the afternoon po. So we have no less, okay, and we're fortunate, we're profoundly grateful, okay, for the presence of Senator Bam Aquino, okay, who will be our commencement speaker. I'd like also to say hello to our university president, okay, Panalimbasog sobra, Dr. Andres Pagatpatan Jr. We have 2,195 graduating students, so po. Sa main campus pa lang po yan, Main no? campus pala ti Opo, sir. so- Asyet uninit mapaso. Opo, confirmant po siya. 2,195. Opo. From various colleges po ng ESU main campus, from the Graduate School, College of Law, siyempre College of Science, College of Arts and Social Sciences, College of Engineering, College of Agriculture, College of Business Management and Accountancy, College of Hospitality Management, syempre yung criminology po natin, yung ating pong College of Education, College of Nursing, College of Technology po. Yan po. We have about 14 colleges po. Yun po, no? And we have 18 magna cum laude graduates po. Opo, no? 18 magna cum laude. Opo. And Ate Sok, I'd like also to take this opportunity, no, na to extend our heartfelt, okay, felicitations. No? I think you have heard about the news, no, top 5 of our graduates, okay, landed dun sa top 10, no, in the recently concluded March 2026 licensure examinations for teachers po, okay. So once again, okay, we'd like to extend our congratulations to Marian Lochim, no, from the main campus, no. Masyadong historical yung kanyang rating, no, 93.8, no, pinakamataas po yung nakuha sa main campus po. Top 5 po siya. Sinundan po ni Jomi Mark Obina, top 7 from Maydolong campus. Sumunod din po si Carmina Savas Villaruel, top 7 din po from Maydolong. And yung top 9, share po nila ni na Ian Nacham Cabria, top 9 of Giwan campus. And Michael Ida, top 9 din po from Salcedo campus po. Uy, tapos rate mo pa yung tanan na campuses. Opo, no, na-spread po yung Yeah. ating batter, so to speak. And yun nga po, no, Graciela Dacuno, yung top 10 po natin sa midwifery. Okay, hanandi Ayan. nga si Sean. Opo. Again, pasidang kanirahan Opo, at saka si Miss Naomi Corrado, top 9 naman po ng nursing licensure examinations po. And 100% po yan sa nursing at saka sa midwife, no. Yung sa nursing for 9 consecutive years, no, we have produced 100% passing percentage po.
So, parang we're riding in a crest. May so to fireworks, speak, no? sir. Yeah. Kasi on Monday also, di nyo na po natatanong, Ate Sok, no? We're expected to have the technical panel for the Doctor of Medicine. Okay? Nandito po sila sa May 18 and 19 for ito na po yung last leg, no, for the evaluation of the Doctor of Medicine. We're keeping our fingers crossed though, no, but as I've said over and over again, okay, we're optimistic, we're confident, and even we're bullish, no. We're optimistic na we'll be able to hurdle, okay, this evaluation na, kasi this is the prelude, okay, for us to finally be granted with the license to operate, to accept enrollees, no, for the Doctor of Medicine program. So yung ating po mga faculty ng College of Medicine po are already here, no, and yung ating dean, mga department chair, nandito rin po sila, no. So by Monday, the evaluation will start at 1 o'clock in the afternoon, and it will run until Tuesday, May 19 po, no? So we hope, let's hope for the best, okay? Now we'll be able to be given with a nod, with the approval from the technical panel, from the Office of the Programs and Standards Office of CHED, no? To offer the Doctor of Medicine program. Yung ating pong College of Architecture, yung Bachelor of Science in Architecture, all systems go na po tayo. Bali, we're already accepting enrollees, no? Nag-start na po tayo ng admission para sa mga estudyante who would like to take or to enroll BS in Architecture program here at the main Yan ang campus. school year, So, sir. yan na po ang school year. Opo. So, marami na akong nakita doon ng mga prospective enrollees po. Siyempre, we're trying to come up with a stringent admission policy po. Siyempre kasi do it right the first time, ganon. So I'm confident also, okay, that with the credible lineup of faculty that we have for the BS in Architecture program, we'll be able to sustain po the offering of such program po. Sir, College of Medicine, nagangarawat na liwat kam. We're still awaiting for the result, okay? By Tuesday, May 19, hibabaron ta na Ate Sok, no? The verdict, so to speak, no? But with the support of our local leaders, no, national leaders even, no? I'd like, of course, to commend, no, and to acknowledge, syempre, the efforts, okay, of our minority leader, okay, Congressman Marcelino Nonoy Libanan. He even filed a bill, no, in Congress, no? I would like to attribute, okay, yung College of Medicine to Congressman Nonoy Libanan, to Congressman Christopher Jean Gonzalez, to Governor Ralph Vincent Ivardone, and of course to all our local leaders, no, the joint hands, actually, even to Regional Director Dr. Maximo Alhibi of CHED, no. Bali, this is a concerted, collaborative effort talaga. Even the mayors, no, entire province of Eastern Samar, because they're going to sponsor scholars, no, for the Doctor of Medicine program po. So, mga LGU mag-sponsor here, sir? Hopefully, yeah. And I think some LGUs have already started screening yung kanilang bali prospective candidates, okay, to be endorsed to enroll in the Doctor of Medicine program po. Tapos, sir, bisan nga na hinaomi na sa ringat nga magpro-proceed hiya. So, damo na liwatan atin din mga young ones, sila binan yung mga graduate at mga ng graduar, nursing o kurso, nagpapabatirahin pag-proceed, pag-medicine. Opo, as long as they will get the cut-off score for the National Medical Admission Test, yung NMAT, no? Well, the beauty of this actually, Ate Sok, is that any course for that matter, yung baccalaureate, gano'n, no? They can proceed to the Doctor of Medicine as long as, of course, they pass the NMAT. Not necessarily nga nursing graduate. Hindi po necessarily nursing graduate. Kasi dati, di ba, we were accustomed na dapat BS Pre-Med hiya, ganon, yung mga allied medical sciences programs. So, yan na, kumbaga, democratized na, so to speak, no? So, any program for that matter, when we had our benchmark at the West Visayas State University in Iloilo, no, may danga ko no dito, no, isang nag-graduate in marine transportation who went on to proceed to pursue yung Doctor of Medicine.
Medicine. Basta kinanglan sir pumasariyahan. And NMAT, National Medical Admission Test. And of course, syempre yung ating admission examination at the College of Medicine. Kasi, in fact, we have liberalized already, no? Dati ang aming cut-off score na nire-require po ng NMAT, no, is 60%, no? So, I understand it's a tough exam. So, we'll be constrained even to accept kahit yung 40% po na score sa National Medical Admission Test. Siyempre yung GWA din, General Weighted Average, ng kanyang bachelor's program. Ganon. Because they will be interviewed and they will be assessed, okay, on their competence, okay, to pursue the said program po. Sir, kami nagdudumarang eksaminasyon. Opo. Yung InMath, of course, hindi po. Hindi kami. National po siya. Okay. Opo. Okay. Yun po. Actually, we have already started offering online review classes for NMAT, no? Kasi nga, we really want to attract the best and the brightest, no? Kasi when we had our benchmark at the Cebu Normal University, no? In Cebu City, of course, no? So, kinuha lang talaga nila yung pinaka-top percentile, no? Na ranks, no? Siyempre, kasi nga, ika nga, no? They will be measured, okay, by results, gano'n, no? When they take, for example, the licensure examination for physicians, gano'n po. So not necessarily sir nga masari nga 80% adto na result makukuha ka na, pero ang ira pinaka the highest. Opo, actually, cutoff. we had a student here in SU Main Campus, if I'm not mistaken, BS Biology, Okay. 4th year yan na. She got, I think, if I'm not mistaken, 94% sa InMath, no? Mataas, sobra, opo. Kaya lang talaga, I mean, per experience also from other schools, no? Medyo, I was told na it's really a tough examination, ganon. So, ika nga, we want to get the cream de la cream, okay, the best and the brightest out there, ganon. Especially na, yung iba, syempre, will be shouldered by the LGU, mga scholars po ito, eh. So, syempre, yung human capital development, ika nga po. Ganon. Kay sir pananglitan oray mag-sponsor mahal hiya itong tuition. Hindi po, very affordable. In fact, one of the lowest, if not the lowest po, no, in the entire country. Mga 40,000 plus lang po per semester. Okay? And we have already procured, no, yung necessary equipment kasi nga per evaluation of the CHED regional office, no, we're almost actually compliant na po kami, no, and they have even endorsed us, okay, to the technical panel, no. Meron na tayong base hospital sa Eastern Visayas Medical Center, EVMC. We have already procured yung mga equipment, millions po ito, Ate Sok, no. Siyempre, based on the CHED memorandum order, even the textbooks, no, the facilities, no, you can just imagine, no, to put up or to run a medical school, it would really entail a huge capital, no, on the part of the university. But we have complied with those, okay? So sir, it nga Lunes nga evaluation final night hiya. Final na po to. Kasi syempre because of the onslaught of COVID, no, parang it prompted universities, SUCs, no, to liberalize, okay, their academic programs. Kasi here in the entire island of Samar, so I think Samar State University in Catbalogan is already on their 3rd year of operations, offering the said program. And yung University of Eastern Philippines has already also applied, okay, to offer the Doctor of Medicine program. Here in Samar, I understand, pangatlo po tayo, no? Pero I think we have an edge, if I have to say this, no? Kasi we have our own building, no? Dedicated for the College of Medicine po yun, no? So 3-story po na building po to, may elevator nga po kami dyan, okay? So yung aming facilities, yung cadaver, yung mga microscopes, bali yung mga equipment doon, I would say, no, now we have complied with the CHED's requirements po. Init magdidin na sir. Ang ating pong dean is Dr. Luisita Caturza from Cebu City. Opo. So kasi very naman stringent yung mga qualification requirements for the dean, for the department chair. But we are fortunate, I would say, no, na dito po sa ating locality, no, we have one, Dr. Socorro
Campo, no? She's from Kinapunda, no? We have already hired her. And recently, okay, hinire din po natin ito si Dr. Model Montes Buna, okay? Endocrinologist po to, no? A graduate of UP Manila, a licensed chemist, and she completed her medical studies at Silliman University. I understand fellow na po to. So hinire po natin siya. We'd like to attract, okay, the most competent, professionals out there, medical professionals out there to join, okay, the faculty, the roster of faculty for the Doctor of Medicine program. And we're offering competitive rates po, ha. Kumbaga no. Syempre, we understand yung kanilang nature of their work, no. Kailangan ma-compensate din po sila. So sir, pag once ma-hurdle na niyo itong final evaluation, then siya naka-mag-abiso for ag-akseptaran mga estudyante para college and medicine. help us Damo na the pala hope for may the best. nakalinya. Yeah, opo, no? And I think we're making history, no? Kasi this is the very first time, okay, na magkakaroon tayo ng medical school in Eastern Samar po, okay? So, kindly tune in, ika nga, no? And we hope you'll join us in our prayers, no, na you'll be able to hurdle, okay, the final stretch of the evaluation from the technical panel, okay, for the Doctor of Medicine po. So sir, pa-enroll ni Rahit College of Medicine, kinahanglan na hira nakapasar na kanton NMAT? Opo. Yeah. Okay. Although some schools I heard, no, I'm not just so sure, no, na some are given a SEM, parang conditional yung kanilang admission, okay? But then again, okay, mas maganda po talaga if they can present now, syempre yung NMAT result, okay, based on our standards po. Online damay pag-exam, sir? Ha? Online po ngayon. Opo. So, madali na. Di rin na makuri, sir. Kaya lang very tough talaga pero siya. at least accessible. At least, no? Accessible po. Opo. Hindi ka kukurian. Opo. Pag preparar na lait, medyo makuri. Yeah. Sir, ano pa iton, hit ngayon nga unina niyo nga activity, di ba kakilap nan maso na kam? Opo. Yesterday we had pagkakaiba hit kakilap mo siya na? Okay, that's a good question. Kakilap po, nagkaroon po tayo siyempre ng baccalaureate mass. Okay. It was officiated, solemnized by no less the bishop. Bishop Varquez. Varquez. Tapos po, after that, nagkaroon po tayo dito ng tinatawag natin na awarding, yung recognition dun sa mga honor graduates, at saka distribution also of diplomas. Kasi 2,195 mangginhiya, no? So, yun na naman po nga kilap, no? Actually, ito so, sir, nagtaod-taod manggat, ano ka mo nag-start? We started at around 3 o'clock in the afternoon, tapos yung baccalaureate 2,000. mass. Opo. Natapos po kami almost 10 in the evening last night po. Ganun po. Kasi siyempre, sa dami po, no? Actually, simultaneous yung pagtawag po rin sa kanila, no? Ganun po talaga. And we are, for the first time, holding it at the University Oval po. Ganon. Kasi ginamit po natin yung ating Kanuktan Hall for makeshift classrooms po. Okay. Opo. Ngayong araw naman po, May 15, and we're thankful for the good weather kahit mainit po, no? Na ito naman po yung conferment, okay, of the graduates, which will be conferred by Dr. Andres Pagatpatan Jr. and of course the commencement address by Senator Bam Aquino. Opo. And our invited guests, okay, we're expecting of course our local leaders, no? Congressman Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan, Congressman Christopher Shin Gonzales, Governor Ralph Vincent Ivardone, and all other local elected officials po to grace the affair. Regional Director of CHED, Dr. Maximo Alhibi will also be there. Opo. Sir John, kaya noon yung gimpili, Senador Bam?
Ay, that's a good point. Unang-una po, very supportive po si Senator Bam to the programs, projects, and activities po of SU. I think the youth, okay, our students can actually emulate from him. Ganon, no? He's an alumnus of Ateneo de Manila. If I'm not mistaken, he graduated summa cum laude in management engineering po. Very low-key, very low profile po, pero naman po, yung kanyang mga achievement po would speak for itself, no? And we'd like also to thank at this point, okay, kay senior board member PJ Ibardone, okay, for facilitating for us to invite Senator Bam Aquino. Kay mag-BFF sila. Parang looks like ganon. And yung kay Ateneo naman, BM, I think. Kung kita nagsasayo. Opo. Ganon, no? So, I think, he represents, okay, he symbolizes, okay, yung, ng mga youth or graduating students po. Tamit at memory recall, talaga ang tagduso, hit nga Free tertiary, yeah. opo, education, major contribution po niya. Opo. We're actually thankful, no? I mean, it's not every commencement exercises that we have a senator, okay, as our commencement speaker, no? And he really agreed, no? When we invited him, no? And the highlight, one of the highlights po, we're going to confer him honoris causa, okay, a Doctor of Education po. Approve po to ng CHED in Bank. May resolution po to. So yung CHED na, sir, it na-approve it? Ang CHED na po ang na-approve. Dari na itong state, kumbaga iton soga kung tahit isula nga iton institusyon nga tihatag. Actually, we have protocols po. Actually, na, nag-initiate po yung Joint Academic and Administrative Council to nominate him to receive honoris causa. Tapos we submitted the documents to CHED Regional Office who will endorse that to the CHED in Bank, Central Office po ng CHED. And we'd like, of course, to thank, okay, as always, no, Regional Director Dr. Maximo Alhive, who really facilitated, no? Kasi we were pressed with time, no? Kasi ang daming mga stages nito, no? Hindi lang ngayon ito yung masayon-sayon, hindi sir. po, actually, nasa ringit iba nga, Jesus ko, may tiya alam. No po. Ngayon, yung policy po talaga, we really have to follow the protocols there. And we're glad, no, that we're able to comply. We went actually to the Senate for this, no? So nag-conform po si Senator Bam Aquino, and this was presented during the CHED in Bank at the central office, and we're given the CHED in Bank resolution to confirm him that honoris causa po. So di lang ngayon kaya basta-basta ngayon, hindi sir. po. May mga qualifications po na yung ng institution po, the higher educational institution should have already existed for 25 years, ganon. Dapat program compliant po siya, yung ganon. So there is a CHED memorandum order for this, no, that we have to comply po. Opo. And natutuwa po kami kasi ibig sabihin, this is one way of, expressing our gratitude to him. Ganon. And rightfully so, no, because he deserves it anyway, no. So nagpapasalamat po tayo na sa pamamagitan nitong syempre initiative, no, ma-express po natin yung ating appreciation and commendation to his work as a senator po. Ayan po. Sir, thank you ngayon kay Eugen Live, di dahito live streaming, ita iyo page, ito Eastern Summer State University. At least ang dito kinikita. Hindi pa nakikita, nababatian. At saka, laking pasalamat talaga namin kasi we were apprehensive about yung 3 typhoons, gano'n, no? So, we installed tents, okay, nakita nyo naman po, no, in preparation for that. But, thanks God, no, kahapon napakaganda po ng panahon. Wala malangani tarihte, no, so to speak, no? So, bisan kung mapaso, opo, no? So, kasi meron tayong mga contingencies just in case po, gano'n, no? So may naki-standby, sir, nga mga paramedics? Meron po. We have the infirmary of the university. Naka-standby po sila. And our security, the parking, lahat po yung contingency measures po. We have already, kumbaga, laid out all the, corresponding plans for this. Ganun, no? So, syempre we expect, okay, massive turnout. Bali, okay, pero ang mga graduar, sir, 2,000 plus the parents. Magiging na yun, 4,000
1,400 Mga almost. friendship. Mga friendship pa ho. And I hope we'd like to invite you also, no? You might have some questions to Senator Baum. Kumbaga, no? Kasi, syempre, meet and greet, so to speak, no? Before the start of the program po. Sir, ano pa? Uy, sir, ngayon, congratulations. On a personal note. Ay, thank you. Parang, thank you very much. Actually, but the beauty of it, alam mo, Ate Sok, is that Bilib talaga, sir. yung pinakaano ko talaga, yung pinagpapasalamat ko, it never dawned on me, no? Not in my even wildest imagination dreams, no? Na makakasabay ko pa yung anak ko na mag-graduate. Joseph Emmanuel po, opo. He pursued Master of Arts in Management, no? So sabi ko naman, I hope this is not a case of serendipity, no? Pero sabi ko naman parang destined to be, gano'n, no? So, at this juncture also, allow me, of course, to express my gratitude to the College of Law, okay? Siyempre yung kay Dean, Attorney Maria Lourdes Isabel Arevalo, and even the former deans, no? Attorney Dulce Amor Beato, Attorney Roda Montesebricos, and all my former professors, no? It was a tough ride on me kasi siyempre I'm juggling between work and studies. Paano Ganun, mo, no? sir, na That I'm even asking myself, kumbaga it was really mind-boggling on my part, no? Kasi siyempre mahirap manggod the College of Law kasi readings manggod hiya, no? So there were times that I have to cramming manggod talaga. There were a lot of instances na bisan na airport nagbabasak, nagre-review. Kahit minsan sa eroplano, funny thing is, okay, kasi yun lang minsan ang time ko rin kumbaga to read my books, gano'n, no? So, very hectic talaga. Pero I'm not complaining though. Lahat naman given na po siya Lahat po yung mga kaklase ko, we're in the same boat So, it's yung cliche na time management, doon ko talaga na bawat minuto po, counts a lot kasi nga yung time element, no, from Monday to Friday palagi akong meetings, travels, gano'n, no? Sa pagdating Sabado, Domingo, parang nakikigisa literally, no? No, sir. Yeah. Believe naman kayo kahit in-memory, as in. Di ba kinakailangan damay? Hinunumduman namin yung gimbabasa. Yeah, yung mga mnemonics. No? And I would like also to thank my classmates. No, were very supportive. Yung pag-share minsan ng mga notes kasi meron kaming class beadle. No? So, yung being selfless to share with me, ganon na ito yung mga notes po natin. Ganon. So, mag-crack-cram manggag talaga. And usually during mga midterm or final examinations, usually wala na akong tulugan yan kasi kumbaga makarawod nga Ate Sok kasi I'm already a senior citizen at dapat may 20% discount na ako. I'm joking. I'm kidding, no, but yeah, I was just an ordinary student, no sense of entitlement whatsoever kasi I really want to stay grounded with all humility and honesty, no. It was really tough on me, no. Parang I was able to relieve yung bang a sigh of relief, no, rather, okay, when we had our final examination. Tapos na sabi ko, ngayon gusto ko na talagang matulog, gano'n, no, to catch up, gano'n. Kasi wala na akong time Monday, 7 days a week talaga, practically, no. So there were instances pa na meron akong teaching load a grad school. So yung pag-juggle talaga, no, to keep a good attitude, and it was already taking a toll on my health. Tapos, gano'n. sir, mo pagigyan Vice President yes, for Academic Affairs. yung mga deadline ninyo. Correct po, yung mga meetings I have to attend to all of this, ganon. So, it's good that I am surrounded with extraordinary people. I have my technical staff with me. Pero kahit na po talagang to God be the glory na lang kasi I would really attribute yung faith na lang kasi kung sa akin lang, siyempre may mga limitations din po ako siyempre kasi personal limitations na di ko na rin kaya, kumbaga, no. Pero I did try my best, no, and there were failures also on my part, no, pero I kept my faith and the courage, the honesty, the humility. Very humbling kasi Ate Sok yung gano'n na minsan tatawagin ka sa class na magre-recite na there was a time na talagang I couldn't recite the case kasi nga sa dami rin kasi hindi ko mabasa rin lahat, no. So but
on its totality, it was a good experience, gano'n, no? Medyo kwan lahya, it really tested my, sabihin ko na lang, my patience, gano'n, my endurance, gano'n, no? At saka yung resolve na, I hope to finish this, okay? Yung gano'n, no? So, certain mga pinamdam pa ng litet nga mga sugad kung taram nga nananarabaho nga mag-farther pa hin pag I would encourage you, Ate Sok, you're an engineer, for heaven's sake, no? You can do it, no? Kung ako nga na senior citizen na, kumbaga, no? So, a matter of, hindi nga lang time management, kundi yung commitment, actually yung reason behind that, yung dream kasi ng mother ko to pursue law. So sabi ko naman, napaka-redundant ko naman ngayon pa sa edad kong ito, dapat hanuna pa, no? But that was her ardent dream for me to pursue law. Ganun sabi ko nga, so thank you for the memory. I'd like to thank my mom. I actually visited this morning dun sa New Cemetery. Sabi ko, maraming salamat. And to all my faculty members, former professors at the College of Law, yun na nga sa kay Dean Arevalo, to everyone, no, yung mga kaklase ko, no, na considerate. Siyempre kasi there were times na absent ganun, siyempre di maiwasan, no. Pero I would actually try to cope up, ganun. Kasi ayoko yung parang entitled ako or privileged ako na daka-iso, no. I was just an ordinary Vice student. President. Nothing to do with it. Kumbaga, practically hindi naman, di mak talaga dito na no. Very low-key, low profile po ako. Okay. Nothing to do with that, kumbaga, no. Kasi ayokong ma-attribute about that. No. Wala po. Funny thing is, one time, nag-uuran, Ate Sok, no. Nag-uuran Saturday, it was a Saturday. And then sabi naman ng aming secretary ng college, si Kevin, Sir June, pag-declare na agad na suspended ng classes, ganun. Kunwari, no? Yeah, ganun. Sabi ko naman, Kevin, sa oras na to sa Sabado, I'm just an ordinary student, ganun. So, nakakatuwa, no? Yung ganun ba? And practically, I don't want to receive any kind of special treatment, no? I would even appreciate na to treat me just an ordinary. If I need to fail, so be it, no? Kasi, syempre, lessons ko rin po yun, kumbaga. No? So sir, congratulations. Thank you very much. Thank you. Again, Yeah. may pahinang kadugangan nga NFO hitayo ni na big event 63rd. 63rd po, commencement exercises. Exercises. Please be there. Yung may mga graduating student. Eto, andun talaga to. Congratulations Kaya, also. Syempre, no. Magna cum laude. sister. Yeah. Congratulations, no. So, I Kuya hope Buboy, cum laude din. okay. Kuya Bunso. Good. Okay, yeah. At saka meron kami mga special academic awardees, no. Okay. Special mention to Miss Francis Juris May Quitorio. I think she's the number 1 graduate of the College of Law. So a special academic award. And before I forget, Ate Sok, no, later this afternoon, no, si Senator Bam Aquino will also distribute yung kanyang Senator Bam Aquino Academic Excellence Award medal po sa aming top 10 graduating students po. Nandyan na po yung mga medals, engraved po siya, plus certificates po. He will personally award, okay, this Senator Bam Aquino Academic Excellence Award po. Ayan po. So sir, it possibly nakasakay ito on Philippine Airlines si Senator. That I'm not Yan privy. ako. Siyempre, no. tourism. Yeah, maybe meron nagko-coordinate po na committee for that, gano'n, no. And the itinerary po. Usually kasi sir, nasa kailat yat commercial flight. I would say, opo, no. So, we have already coordinated. Actually, the advance party of Senator Aquino arrived here already last Wednesday pa ho. Nandito na po sila. Ganon, to make all the groundworks, ganon, preparations for that, no. Curiously, what ito natin aviation police, Lydia Borongan Airport as in stringent talaga tira pagpapatuman at security. Yeah, congratulations for that. Yeah, commendable po. Siyempre kasi lives at
lives are at Yeah, stake, no? sure. Ganon. We cannot just mess up, no, so to speak, no? Yeah. Wala naman nila dito favoritism. Yeah. Kasi yun na nga po. We are yung bang rule of law, not rule of men. Ika nga, Yes. no? Yung Oy, ganun po. balitaw, balikan na, sir. Natik ag subaya damit yung pagpaso, di naman ang konseho. Hit mga commendation. Ayan. Nomi, Gracel. Gracel. Naniwaray lang pa pwede, sir, pagatpata ni Yeah. Dr. kay Opo, Bisibisihan opo. ada. Yeah. We're really thankful, no? Na despite the odds, syempre, that we have faced, no? Kumbaga, syempre, ang mga natural calamities, gano'n, no? We're not taunted, undeterred, undaunted, ika nga, no? And we attribute that, of course, to the support of the parents. No? We cannot do this alone, of course, no? So, in these difficult times, no? Nagkaroon pa ng mga blessings, bali. Nag-produce po tayo ng 22 new electrical engineers, no? Yung 33, if I'm not mistaken, new civil engineers, no? So, talagang ESO, I would like to believe, is now a university to reckon with. Okay, despite its kumbaga sabihin na lang natin mga challenges, no? We're not sent here to be perfect, but to make a difference, no? So please do us a favor, no? Kung meron kayong mga suggestions, please feel free to come to our office, no? So we can resolve them together rather than bring it elsewhere po. Syempre kasi we're accountable to the people. We're public employees po, syempre, and we'll listen to you. Syempre, dako naman ganyan at ESO, no? We have a total population of more than 24,000. Nga tananit nga campuses, Nga tanan sir. na campuses, opo, no? So, here at the main campus, mga Ay, kadaming 12,000 po tayo. dreamers. Opo, gano'n, no? So, sabi ko nga, every now and then, I would remind we're Dreamers, living... ngiragin na po pursue to the It's a million dreams. Yes. Ika nga, no? A dream come true. So, pa ni Gracel, plano Yeah. niya, gimpakianan man yan Sana dito, mag-medicine. han mga counselor, magpupurso yung nursing. Correctus kan siyan, medicine. Okay, it's good. Kasi meron talagang mga licensed midwives na yan na nag-enroll naman nursing, bale, no? And hopefully, maybe, probably, siya niya dito. no? Mag-proceed na merit medicine. Opo. So, in closing, Ate Sok, I'd like Yes. again to, congratulate the parents themselves. It's about them, not actually about the graduates only themselves. No? Yeah. And of course, to our university president, Dr. Andres C. Pagatpatan Jr., to the deans, associate deans, program heads, to everyone. Okay, and to DYES, of course, we're indebted. Okay, to DYES. No, it takes a village. Ika nga Peruvian saying, no, na we cannot do this alone. Siyempre, our leaders, ganon, nandun po yung kanilang support, no, and I hope we could keep the torch of fire burning, so to speak. Ganon. Opo. Nga ko do sir, ito niya pa dahil paniguro nga mga producer talagahin mga professional nga maglilingkod bayan daman natin. Sana nga po yung imbibe bali, no, yung the qualities, no, pa public servant. Yung aming College of Law 14 po, ha, yung naging new lawyers po natin, no. Yeah. Soon, sir. Hindi na ba, in God's time maybe, no. Ngayon po yung batch ng College of Law, marami po kaming nag-graduate kasi pinag-join po yung old curriculum at saka yung new curriculum, and meron din po tayo mga nag-graduate from ESO Giwan, okay, campus na who took up the Juris Doctor. So, ganun po. So, itong batch na to, I would say, nandyan po yung mga magagaling daman, lalo yung mga bata-bata pa, no? Very hardworking, competent, okay? Intellectually gifted, no? So, I hope, no, na come September 2026 bar examinations, no, we'll be able to reap more, okay, passers, no, not only in the College of Law, but for all board programs, okay, and ESO. Okay, opo. So, na itong afternoon, as in, i-confirm na talaga nga mga paniguro, prutasan paniguro niyo tanan, sir. Yeah. At saka yung ano talaga dyan, yung sabi nga natin dito, yung dramatization dyan, yung symbolism, hindi naman talaga ma-describe yung magulang na tumatabi sa kanyang anak during the processional. It speaks volumes. Yeah. Ganon. Indescribable yan. No? Kasi kumbaga, syempre, parang dream come true. Yeah. Ganon. So, I hope that you'll be with us, okay? Kumbaga, in this momentous, very significant occasion po.
Yeah. So congratulations ayo tanan sir. Thank you po. Thank you Ate Ruth Abunda. Thank you Ate Sok Pen Pumida, all the staff, okay, of DYES. Maraming salamat po. So damo pa sir nga mga kalampusan adton maabot iton aton State University, Eastern Samar State University. Salamat sir ha, and congrats ko dan salamat. Sa pagkayate sir, ritma paso nina ma-start iton activity, iton commencement exercises, pinagitan processional. Ito mga pagpaso. Wow, 12:30. Ano to kinangan 12:30 ato hirahan to mga graduar kay para iton 1:30 maka-start na aton graduation. Nakalahu 4 minutes na nakalabay alas 10. Yes, pero antes kita liwat magtapos sa aton liwat i-congrats sa aton natin mga kapatid, ilabinaan mga taga-Biyapa, Warangan Integrated Apiculture and Floriculture Farmers Association Didiha Panalugon Barangays. Congrats liwat. Thanks much RD Salazar. Aton mga kapatid liwat anuhan ton DNR anhan ton mga taga SINP Summer Island Natural Park. Nadakan the Dr. Tumama. Aton kakilop tinimpaugan katitiro katon Protected Area Management Board meeting. Kodos nga dano ato natin mga nanmumuno aton DNR dinaaton hariyon utso na sugad man nadaluwat kan dadra Dr. Tumama biton aton Park Operations Superintendent. Aton ira talaga dagmit nga mga pag-aaksyon, aton request aton mga LGU talaga ita pagtaga is of doing business. Aton mga ginaaro mga sertifikasyon, clearance aton mga LGU ilabing sugad dita matuginaw nga mahipatuman aton mga proyekto dito naman na ira dapat. Thank you mga sirs and ma'am nga nadaliwatan mga taga-Biyapa. Padinirad to yan tagusya aton mga taga-DNR aton iraliwat mga paniguro aton sustainable nga pagtutulos iton mga karikuhantam. Di naman iton aton mga kagurangan. Hindi basta-basta nga pagpapahimulos pero responsable nga pagpapahimulos. Hindi naman ihaton multi-use zone for SINP. Sige, manananong inirahin mga magbukad, magpapadamo pa hin mga kiwot ngayon na ira na produce aton na tanglad nga nakakapagbalid siya na hira di naman aton mga entrepreneur aton tanglad hiyain nakaka-income na hira itong tanglad nakakabulig pa daw good itya siring pa man ni sir aton mga kapatid ni RDC nga nakakabulig pa inhiya hiton ma-mitigate, maalikyan itong soil erosion. Tahalahuan mga kadugangan nga mga fa-info naman hadton nagyan dumara nga Summer Island Natural Park Protected Area Management Board meeting nga dumara ka klip buwasta natin di na ito next week ito nasumat istanan atin i-share kaya kasubong kahanginan damo nga salamat nga nato nag-join na atin na live streaming. Yes, utron tala ang mga kasaukan ipay nga adto basay
papanawagan ka ni Ipay nga umuli na ka nga di naman haato na este partikular na nga adto Llorente kaya adto ginahayad yo Tatay Rostico Calceta Yapi ngantang smats liwat nga dakan Sir John Vicente Agda ito ang Vice President naman hiya di naman na isu mapangimbitar congrats adto natin sobra 2,195 nga mga manggraduar pagkumpirmar na talaga ira paggraduar Ito nga mga colleges natin kalan natin didi basta tanan nga mga colleges didi naman na isu ngadton pagtaga College of Law nga di naman hadton pagtaga Allied Sciences. Sige, congrats sa mga graduating students and yun syempre naton ira mga kag-anak at limpan ton ira mga kasikan. Sige daw mga salamat Sir Joe na ton mga pa-info may kalabutan liwatan to na hingrusus na nga pag-abri hiton College of Medicine hindi naman na Eastern Samar State University sa naliwat iram hardol adton last final nga evaluation nitong CHED para mataganahin license to operate ang nasabi naman nga kolektibo. And adton na pag kilala liwat adton Eastern Samar State University nga dadton ira mga nanmasar hadton kagmampala nga licensure examination para mga professional teachers kundi inan isu inakaproducer hinlima nga mga top-notcher tikang padaman han magkaiba-iba nga mga campuses sa Eastern Samar State University di Damin Campus dito may Dulong, Hagiwan, Salcedo. Congrats sa iyo tanan daton ilan mga nanmasar upod na syempre aton ira mga kaganak nga nabugos nga institusyon ng Eastern Samar State University. So din nilaanay naton temporaryo nga tatapuson adun naton pan Biyernes nga pagka-reunion. Sumat istihanan again ingat-ingat mga my friend and may mga lakad you kay nasa ring dadaman ni pag-asa posible maka-eksperyensya kita in 44 degrees Celsius nga pinakamapaso nga temperatura yan naman nga adlaw hito nga Biyernes. Okay adi pa nalanat pa Ipay patipaan iya bayaw pinananawagan Oliver Busa Duro nga ni Roselier Yape. Sige Roselier Yape, Oliver Busa Duro pinauli lanay kamuha nga di ato na este at niya rin nabasay nga di naman Llorente kay dito ginahaya di Tatay Rostico Calceta Yapi. Hangaran po bugos nga DYS family namon ni Sem kanati Ruth Rivera Abunda nga nanatan din mga kapartner nga super taking mga engineer kan Engineer Mark nga Engineer Coach Yufem nga sugod man kan Chef Ticudes nga kan Kuya Buboy. Congrats Kuya Buboy napasoy niya na manmamasoy ni Radede era Kuya Buboy iyo Kuya Mark iyo Ate Daisy so tananan mga kag-anak congratulations again God bless pa nga mga blessings keep safe everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan.
The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Ang CHEP there. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Mr. President, pwede pa yakap. Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, x-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan ma-hospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na 3 beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho, isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi ka panatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ng blood pressure. Yun. So yun po yung nakikita ng mga simptomas sa mga